Samantala, halos 500 BHWs naman sa Lingayen tumanggap po ng kanilang honorarium. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Tumanggap ng buwanang honorarium ang mga barangay health workers o BHWs sa bayan ng Lingayen. Nasa halos 500 o 499 na mga BHWs ang nabigyan ng honorarium mula sa lokal na pamahalaan para sa buwan ng Enero hanggang Abril ngayong taon. Kada buwan, 500 pesos ang monthly incentives ng mga ito mula sa LGU. Ang naturang honorarium ay bilang pagpapasalamat sa mga BHWs sa kanilang patuloy na voluntaryong pagsiserbisyong publiko sa kanilang sakop na komunidad. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.